Sugar, 3/4 cups. Tsaka maglagay din ako ng water. Two cups and 1/4 yung aking water na ilalagay. Ilagay ko na yung aking salt. One half teaspoon lang yung aking salt, guys. I-mix lang siya para makunaw yung sugar. So, dito sa isang bowl, guys, ibibistay ko lang yung aking flour at saka yung aking tapioca powder. Lagay ko na rin yung aking cocoa powder. I-mix ko na yung aking water na mixture. So, i-mix lang natin ng mabuti, guys, hanggang sa mawala na yung mga buo-buo.
Mama, dear, ha ha ha.